Hi guys, it's Lee and welcome back to my channel, or welcome to my channel if you're new here. Today's video is going to be another product review, this time from the brand Chamos Acaci. Well, if you haven't heard of it yet, Chamos Acaci guys is a Korean brand of skincare. They are known for their natural yet effective skincare products. They've been around since 1992, that is based on my research. So today I will be reviewing 3 products from them. If you want to know what these products are, just keep on watching. By the way, before I start with the review, I just want to let you know na mabibili lang tong mga products na to guys online. So, better check the description box para sa link ng mga online shops nila, okay? So, let's start. So, here are the products guys that I'm going to review today. We have the Chamos Acaci Lemon Ultra Whitening Cream. And this one is the Snail Repair Anti-Wrinkle Cream. And last but not the least, we have the Trouble Skin Solution Magic Powder. Guys, ito talaga sobrang gustong-gusto ko kasi it brought magic to me. Kasi hindi talaga ako makapaniwala sa result niya. Mamaya i-share ko sa inyo, syempre. So, ito guys, hindi ko sila tinanggal talaga sa kani-kanilang box para ipakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang kanyang packaging. Dito guys, sa packaging mismo, obviously, makita mo na nagawa talaga to sa Korea kasi ayan yung Korean characters. Aside dito sa likod, yung direction kung paano siya gamitin. Of course, makita nyo din yung expiration date dito. And yeah, basically that's it. Let's open it para makita natin, di ba? So let's start guys dito sa Lemon Ultra Whitening Cream. Ayan, so here it is. So ito siya guys. By the way, huwag kayong ma-distract dito guys sa mga itim-itim dito. Kasi nagtry ako ng DIY eyebrow tattoo at medyo makalat siya. So yun, huwag nyo nalang pansinin. So ito guys, yung Lemon Ultra Whitening Cream ng Chamos Acaci. Yan yung packaging niya, diba? Very minimalistic. Ang ganda guys. Ayan, and this one is a glass. And kapag in-open mo siya, ayan, nakaseal pa rin siya dito. Let's open it. Ayan. So, yan na lang siya guys. Kasi mahigit 1 month na to sa akin. Mahigit 1 month ko na din siyang ginagamit. Ayan. So, yan yung nasa loob niya. Actually, yung laman niya guys, it actually reminds me of the petroleum jelly. Pero hindi ganun yung texture niya. Yung ano lang nga, yung kulay lang. Pero yung texture niya is hindi. Kasi diba, ang petroleum jelly is malagkit. Ito hindi. Very lightweight lang siya. So, yan yung laman. So, yan siya guys. Try ko lagay dito. Yan para makita nyo. So, kita nyo guys, very lightweight. Hindi siya malagkit guys. And very lemony talaga ang scent. Pero ba ganong term, lemony? So, ganun guys yung scent niya at sobrang bango. And since this is a Lemon Ultra Whitening Cream, obviously guys, ang main ingredient niya is lemon extract. It has vitamin B and C and citric acid. Sobrang effective niya talaga guys when it comes to whitening and brightening the skin. And hindi lang siya guys pang brighten ng skin. It also corrects uneven skin tone. And medyo napansin ko talaga na pumantay yung kulay ko. Kasi diba minsan dito mapapansin mo na nangingitim dito, ganyan. Or hindi nagpapantay yung kulay. Dahil na din kapag lumalabas tayo, diba, yung init ng araw, ganyan. So, may tendency talaga na maging uneven yung skin tone natin. Well, with this product, natulungan talaga niya akong ma-achieve yung even skin tone. By the way, ginagamit ko to in the morning and night. Mas marami sa night kasi, diba, kapag mag-beauty rest, dapat mas marami yung skincare product na ina-apply. That is for me. Yun lang guys, yung Lemon Ultra Whitening Cream. Next, we have the Snail Repair Anti-Wrinkle Cream. Obviously, ang main ingredient na guys ay snail extract. Alam niyo naman, di ba, yung snail extracts guys, based on research, ay nakakatulong talaga pagdating sa regenerating of skin, yung mga dead skin, as in, i-restore niya. Ilang beses na din talaga napatunayan guys sa research na ang snail extracts ay merong healing properties na tinutulungan talaga niya yung skin natin, especially yung mga damaged skin na ma-restore or ma-regenerate. Kung naghahanap kayo ng skincare products na matutulungan kayo na ma-repair ang inyong damaged skin, this one is perfect. Same lang naman sila guys ng packaging sa Lemon Ultra Whitening Cream. It's just that ito ay black yung takip. Same lang siya guys. Meron din siyang takip kaya lang sumama dito siya. Yung seal niya dito sa ibabaw. Sumama siya dito sa takip. So yan. So it's a thick white cream. Ayan. Mas malagkit ito guys kaysa doon sa Lemon Ultra Whitening Cream. And ito naman, ginagamit ko siya guys, morning and night din. Same lang sa isa. Ito, kapag morning, kailangan very, very light lang i-apply mo kasi medyo malagkit talaga siya sa mukha. And then, kapag gabi, yun, mas damihan mo yung paglagay nito. Ayun nga, para mas makatulong siya sa pag-regenerate ng skin mo habang tulog ka. Ito naman, since anti-wrinkle cream siya, pwede naman na ilagay mo lang siya. Unlike doon sa Lemon Ultra Whitening Cream, nilagay ko siya sa buong face ko. Ito, pwedeng ilagay mo lang siya sa part kung saan mas prone yung wrinkles. Pwedeng dito. Tingin lang ako dito guys kasi wala akong dalang salamin. So dito, pwede mo siyang ilagay. Ayan, diba? Kasi pag tumatawa tayo,
'Di ba? Mukhang ewan. Yan, 'di ba? So, dyan yung mga wrinkles. Pwede naman ganyan lang or dito lang, dito sa laugh line, lagay mo siya dyan. Actually, a little bit goes a long way sa product na to, kaya sobrang makakatipid ka. Pwede mo naman siya gamitin all over your face talaga, guys. Kung gusto nyo na ma-achieve yung parang banat yung face nyo, ganun, pwede naman. Pero still, choice mo naman kung sa mga parts lang na medyo mas prone sa wrinkles yung lalagyan mo. So yun, guys, para siyang gatas, tingnan nyo, kaya lang malapot siya. Ayan. Tingnan nyo, pagbukas ko pa lang nito, guys, ayan na siya, o, diba? Very thick and very sticky siya, guys. And guys, ang maganda sa products na to is wala kang mararamdamang hapde kapag nilagay mo siya sa skin mo. Actually, guys, ang mararamdaman mo is very refreshing siya, especially yung Lemon Ultra Whitening Cream. Yun, sobrang refreshing niya sa face. So guys, last but not the least, we have the Chamos Acaci Trouble Skin Solution. Is ayan, 'di ba? Medyo kakaiba pa ito sa inyong paningin kasi ako first time ko makita ng ganitong klaseng skincare product. So ito, guys, na cute na bote na ito. Ang laman nito ay brown powder and then meron siya, guys, na liquid dito. Ganito dapat yung itsura niya, guys. Yung powder is nasa ilalim and then yung liquid. So, para ito, guys, sa acne and pimples naman. Sobrang galing nito, guys, pagdating sa pagtanggal ng pimples. Ito, kung napapansin nyo, meron ako ditong naglalighten na siya ngayon na pimple mark. So, ginamit ko to, guys, isang ganun lang. Tapos, the next morning, as in, paghilamos ko, sumama kamo kasi diba natuyot na siya. Sumama yung, yung natuyong pimples. Guys, meron din pala siyang witch hazel extract na nakakatulong sa pag-sterilize and pag-soothe ng ating balat. And aside from that, meron din siyang natural moisturizing factor of hyaluronic acid. Di lang siya basta-basta pangtanggal ng pimples and all that. Nakakatulong din siya pagdating sa pag-retain ng natural moisture ng ating face. So, ganito siya, guys, gamitin. Syempre, kailangan natin ng Q-tip at dapat malinis ito. Kasi, syempre, diba, i-apply natin sa skin, especially sa pimple. So, ilalagay natin lang siya dito, guys. Isosoak natin siya dito. Kailangan maabot yung powder dito sa ilalim. Hindi mo siya kailangang alugin, ha? Actually, pwede naman siya, guys, i-shake. Pero, kailangan mo magantay ng almost half an hour para mag-subside ulit yung powder dito sa baba. So, papakita ko sa inyo, guys, kung paano siya gamitin. Saktong-sakto, meron akong pumuputok na pimple dito. Ayan, kita nyo ba? And ito, paputok siya. So, kukunin lang natin, guys, yung powder dito sa ilalim. And then, lalagyan natin yung pimple. Ito naman, guys, nilalagay lang siya doon talaga sa affected area. Then sa kung saan meron kang pimple or acne, hindi mo naman to kailangan ilagay sa buong mukha. Dito naman, guys, sa skin solution na to, wala akong maramdamang hapdi dito pag nilalagay ko siya sa pimples ko or sa acne. Ay, wait lang. Speaking of acne, lalagyan ko din pala, guys, yung etong pimple mark ko dito na yung sobrang laking pimple ko dati dito. Tapos nung nag-dry siya, iniwanan niya itong malaking, ayan o, parang nag-scar na siya. Dinadamay ko din siya, guys, kapag naglalagay ako nito ng product. And ako, napansin ko lang dito, medyo nag-flatten siya ng konti yung pimple mark. Kasi kung naalala nyo, guys, yung nireview ko dati na Pro-Life ata yun or vitamin E cream, pinakita ko to sa inyo na pimple mark na to. And, diba, sobrang ano pa niya, parang maumbok siya ganon. And, nung paggamit ko ng product na to, naging flat siya, guys. I am hoping na sa paggamit ko nito consistently is mawala siya ng tuluyan. Di man ng tuluyan, pero at least, diba, hindi siya yung ganon ka-obvious. And, ito pa pala, guys, nilalagyan ko din itong mga, tinan nyo yan, oh, yung mga red dyan, yung sa, ng ilong ko, yung parang veins. Dinadamay ko din siya, guys. Nilalagyan ko din siya. Ito pala, guys, nalagay ko sa pimples ko. Ayan. Eventually, guys, matutuyo siya. Just a couple of minutes, matutuyo siya. And yun, yung tutulungan niya yung pimple mo and yung acne na mag-dry up. And kapag natuyo na siya, guys, mag-heal na yung pimple mo at hindi na siya yung lalala pa. Ganon. So, yun, guys, final verdict or final thoughts tayo sa product na to. Tinanggal ko muna yung nilagay ko dito para hindi kayo ma-distract sa mukha ko. Definitely, yes, I would recommend this product, guys. And kung i-rate ko naman siya from the scale of 1 to 10, I would give it a 9. Sobrang ganda ng product, kaya lang, doon lang ako, guys, medyo na-bother doon sa packaging niya kasi, diba, kailangan mo siyang, asa na ba yun? Sobrang ganda niya, sobrang ganda ng product na to, kaya lang dito lang ako, guys, na-bother sa packaging niya mismo. Kailangan mong kunin yung products gamit yung fingertips mo, which is, diba, medyo nakaka-bother yun. Kasi alam naman natin, diba, it can contaminate germs or whatnot. Mas maganda bago natin to gamitin is malinis na malinis yung ating kamay, or better yet, kung meron ka lang naman na parang mga applicator,
pwede mo yun gamitin. So, yun lang naman guys, yung nakabawa sa puntos ko. Pero all in all, sobrang ganda niya talaga. So, go for it. So, that's it guys for our product review. I hope you like it. And if you have any suggestions or recommendations, please drop a comment down below. Don't forget to hit like and subscribe if you haven't subscribed yet. Thank you so much once again guys for watching this video. And I hope to see you on my next one. Bye!